Bismillahirrahmanirrahim wa bihi nasta'in wa alayhi natawakkal was-salatu was-salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin amma ba'd assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh magandang araw po sa inyong lahat ang ngayong araw po ay ipagpapatuloy po natin ang ating pag-aaral mula sa talambuhay ni propeta Muhammad sallallahu alayhi wasallam. sallam noong dumating si propeta sallallahu alayhi wa sa Medina siya ay naghijira lumikas mula sa Makkah ay tatlo po ang kaniyang unang ginawa. Una-una rito ay pinatayo niya ang masjid ni Propeta sallallahu alaihi wasallam. At ang Madina bago pa dumating si Propeta sallallahu alaihi wasallam, ay tinatawag ito na Yathrib, Yathrib. At nung dumating dito si Propeta sallallahu alaihi wasallam, ang kaniyang unang ginawa ay ipinatayo niya ang masjid ng Propeta sallallahu alaihi wasallam at tinatawag na Masjid ang nabawi o Masjid ng Propeta sallallahu alaihi wasallam dahil dito naiipon ang kanyang mga kasamahan dito sila nag-aaral at dito uh, dito sila uh, nagbibigay ng tulong sa bawat isa at iba pang mga aral patungkol sa Islam at pangalawa ay ginawang magkapatid ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang mga muhajirin at saka ang mga ansar. At kabilang din sa ginawa ni Propeta sallallahu alaihi wasallam ay nagkaroon ng kasunduan na binigyan niya ng uh, tinatawag na hurriya, freedom, kalayaan ang mga Hujo. Sila ay nakipagkasundo sa mga Hujo na nakatira sa Madina na sila ay malaya. Sila ay malaya sa kanilang relihiyon at ito ay kabilang sa tatlo na ginawa ni Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam nung siya ay dumating sa Madina. Sa buwan ng Syaaban, sa pangalawang taon ng paglikas ni Propeta sallallahu, sallallahu alaihi wasallam o hijra ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay dito inutos kay Propeta sallallahu alaihi wasallam na uh, ibaling ang kanyang mukha sa kanyang sala sa kibla na Makkah. Ibig sabihin ay pali, papalitan ang kibla ng mga Muslim sa kanilang pagdarasal na mula sa Masjid al-Aqsa na ito ang Jerusalem, Palestine, ay papalitan at haharap sa tinatawag na Kaabah sa Mecca ang lahat ng Muslim kapag sila ay magsasagawa ng sala. At ito ay nabanggit sa Suratul Baqarah na sinabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Qad nara taqalluba wajhika fis sama' falan waliyannaka qiblatan tardaha." Wali wajhaka shatr al-Masjid al-Haram wa haythu makuntum kuntum fawallu wujuhakum adito inutos ni Allah subhanahu wa ta'ala kay propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kanyang tinatawag na palitan ang kanyang kibla uh, iharap niya ang kanyang mukha ang kanyang uh, uh, ang kibla kapag siya ay sa Mecca sa Kaaba at ang nangyari kabilang sa mga riwaya na nabanggit ay si propeta sallallahu alaihi wasallam ay ito ay sa salatul duhur sa ibang riwaya ay sa salatul Asar. at ang tinatawag na Masjid Qiblatain, Masjid Qiblatain na banggit sa mga hadith na ang uh, ibang mga sahaba ay sila ay nagdarasal ng Salatul Asr, sila ay nakaharap sa Masjid Al-Aqsa at dumating sa kanila ang uh, tinatawag na isa sa mga sahaba na kasama ni Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam noong ibinaba itong talata ito na pinalitan ang Qibla ay kaniyang sinabi sa kanila na tunay na narinig ko na pinalitan ang kibla mula sa Masjid al-Aqsa papunta o paharap ng Masjid uh, Masjid Al Haram na ito yung tinatawag na sa Kaabah sa Mecca dahil dito sila ay nagsala ng dalawang rak'ah na nakaharap sa Masjid al-Aqsa at sila ay nagsala ng dalawang rak'ah na kanilang uh, ipinagpatuloy ang kanilang sala na sila ay nakaharap sa uh, Masjid al-Haram sa Mecca kaya ito ay tinawag na uh, Masjid Qiblatain Ganun pa man, katulad din ng ibang mga masjid katulad ng Masjid Kuba na unang ipinatayo ng masjid sa Medina na kung saan ito ay uh, bago pa ibinaba itong talata, na papalitan ng kibla sila ay nagsasala na nakaharap sa tinatawag na Masjidil Aqsa. Ganun din ang masjid ng propeta sallallahu alayhi wasallam. Sila ay nagdarasal doon kasama ng propeta sallallahu na uh, nakaharap sa Masjid Masjidil Aqsa at pagkatapos ng ibinaba ito sa buwan ng siyaban, sa pangalawang taon ng hijra ay uh, pinalitan ang kibla ng lahat ng muslim na ito ay ang pagharap sa Kaaba sa uh, Makkah. Ito ay kabilang sa mga nabanggit sa hadith na ito ay <coughs> ang uh, tinatawag na kiblatain uh, ay tinawag itong kiblatain dahil ito ay sinagawa dito ang dalawang uh, dalawang kibla uh, dalawang kibla sa dalawang raka kibla sa Masjid al-Aqsa at dalawang raka sa Masjid al-Haram. At sa taong ding ito, sa pangalawang taon ng paglikas ni Propeta sallallahu alaihi wasallam o paghijra ni Propeta sallallahu alaihi wasallam ay nangyari ang pinaka malaking pangyayari sa buhay ng mga Muslim, ganun din sa buhay ng mga hindi mananampalataya ng mga taga-Makkah, ang labanan, ang malaking labanan sa Badr. Ang dahilan ng labanan sa Badr, ito ang Badr ay lugar na malapit siya sa Madina. Ang lugar na ito ay dinadaanan ng mga nangangalakal naglalakbay mula Makkah papunta ng lugar na Sham. Ang Sham ay ito yung Syria. Ito yung napapalibot ng mga malalapit sa Syria. So kapag ang mga nangangalakal na ito ay sila papunta ng Sham at pabalik ng Sham mula Makkah, ay dumadaan sila sa tinatawag na Badr na ito ay malapit sa Madina. At ang nangangalakal na ito ay uh, grupo ng mga ngalakal sa pamumuno ni Abu Sufyan ay mula sila sa lugar na Syam pa pauwi sila sa tinatawag na Makkah. Nalaman ito ni Propeta sallallahu alaihi wasallam kay inutusan niya si Talha bin Ubaidillah at saka si Sa'id bin Zaid na tingnan niya. Uh, tingnan nila kung ano yung uh, gagawin at ano yung uh, mga kasama ni Abu Sufyan at ano yung kanilang mga uh, tinatawag ng mga dala. At hindi lingit sa inyong kaalaman na ang karamihan sa mga sahaba, lalo na sa mga muhajirin na sila ay lumikas mula sa Makkah papunta ng uh, Madina, ay halos iniwan nila ang lahat ng kanilang kayamanan. Wala silang nadala. At uh, maraming nabanggit na mga hadith na mga sahaba na halos lahat, uh, pati yung kanilang mismo, Uh, mga mga kayamanan ng sarili nilang kayamanan ang pinaiwan sa kanila, kanila mga pamilya, yung kanilang bahay, yung kanil kinuha lahat ng mga hindi man nanampalatayang Quraysh. At dahil dito ay ang utos ni propeta sallallahu alaihi wasallam ay kunin ng mga Muslim ang kayamanan nila mula sa tinatawag na grupo ng mga ngalakal na ito, na ito ay kayamanan ng mga taga -Makka. sa pamumuno ni Abu Sufyan na sila ay ng Ito ay kayamanan ng mga taga-Makka. At gusto ni Propeta Muhammad s.a.w. na kunin ito bilang kapalit ng kanilang pagkuha sa kayamanan ng mga muhajirin na mga halos uh, pinatay, iba sa kanila ay pinatay ng mga uh, hindi mananampalatay ng Quraysh sa Makka. Ganon din yung iba, ini pinaiwan sa kanila ang kanilang kayamanan, kasabay ng pagpapahirap sa kanila. At dahil dito, ay uh, dumating itong kanyang ipinadala na si Talha at saka si Sa'id na dumating kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at sinabi nila na ito ay grupo na uh, mga kamelyo may mga ano sila mga paninda at ibang iba't ibang mga kayamanan mula sa Syam na dadalhin nila pauwi ng Makkah. At ito ay uh, sinabi ng kaniyang ipinadala na si Talha kay Propeta sallallahu alaihi wasallam kaya uh, si Propeta sallallahu alaihi wasallam ay kanyang sinabi sa kadi mga sahaba na kayo ay uh, mag-ayos dahil lalabas tayo upang kunin natin ang kayamanan na ito bilang kapalit ng inyong kayamanan. At lumabas ang Propeta sallallahu alaihi wasallam kasama niya ang tatlong daan, mahigit tatlong daan na mga sahaba. At wala silang masyadong mga kagamitan katulad ng uh, nabanggit sa mga riwaya ay meron, meron lamang silang dalawang kabayo na panggihira. At dahil dito, uh, sila ay uh, tinatawag na lumabas papunta ng badar. Papunta ng Bader. Ngunit si Abu Sufyan, dahil sa kaniyang pangamba na siya ay natatakot din sa kayamanan nila ay nalaman niya ito dahil sa ibang mga kanyang uh, mga ipinapadala mga tao upang tingnan kung anong ginagawa ni propeta sallallahu alaihi wasallam Ganun din ang kanilang daan nalaman nila ang plano ni propeta muhammad sallallahu alaihi wasallam, si abu sufyan kaya siya ay nagpadala ng isang mensahero papunta ng uh, tinatawag na makkah na uh, sa ibang riwaya pinangalanan siya na si damdam bin amr siya ay nagmadali at pumunta sa tinatawag na lugar na Makkah. Ito ay napakalayo pero napakabilis ang kanyang pagtakbo uh, ng kanyang kabayo. Pagdating dito ay sinabi niya na ang inyong kayamanan sa pamumuno na hawak ni Abu Sufyan ay nasa panganib dahil ito ay kukunin ng mga muslim kasama si Propeta Muhammad SAW. Kaya nagalit itong uh, tinatawag ng mga Quraysh at sila ay naghanda upang puntahan ang kanilang kayamanan at labanan ang mga muslim. Sila naghanda at sila ay mahigit uh, isang libo at tatlong daan at meron silang uh, anim na daan ng mga uh, kabayo na panggera. So napakarami nila ang mga Muslim ay sila ay uh, mahigit tatlong daan lamang. Ngunit itong mga hindi mananampalatay ng right, na mula sa makak ay sila ay isang libo at tatlong daan at sila ay mayroong uh, anim na daan ng mga kabayo na panggera. At dahil dito, uh, kabilang sa mga nangyari ay si Abu Sufyan ay gumawa ng paraan upang makaiwas, upang makaiwas sa uh, plano ng mga mga Muslim kasama si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dahil doon nagiba siya ng daan. At dahil dito nakaligtas ang tinatawag na grupo na ito, yung kayamanan ng mga Quraysh na sa pamumuno ni Abu Sufyan. At dahil dito, Uh, sinabi ng mga nung ang mga Quraysh ay paparating na sa lugar na Badr, ay sinabi ng ibang mga uh, kasamahan nila na tayo ay bumalik na. At nagpadala rin si Abu Sufyan ng sulat na kayo ay bumalik na dahil nakaligtas na ang uh, tinatawag na ang tinatawag na uh, kayamanan ninyo na sa pamumuno ni uh, Abu Sufyan. At dahil dito, abilang sa nabanggit na bumalik ay si Al-Akhnas bin Shuraiq at ganoon din ang Banu Zahra, Banu Zahra na sila ay halos tatlong tatlong daan na tatlong daan na bumalik papunta na Makkah dahil nakaligtas naman ang kanilang ang kanilang kayamanan at yun naman ang kanilang uh, purpose kung bakit sila lumabas mula Makkah Ngunit itong kanilang pinuno na si Abu Jahl, ah, si Abu Jahl na kanyang sinabi na siya ay sumusumpa, sabi niya wallahi. Ha, sabi niya, wallahi la narji hatta narida badran. Sabi niya, siya ay sumusumpa na hindi siya babalik maliban sa hindi dumating sa badr. At siya ay manatili doon ng tatlong araw at kakatay sila ng uh, tinatawag na mga hayop at kakain sila doon, iinom sila ng alak at ipapakita nila sa mga ang mga Arabo na sila ay tinatawag na malalakas, sila ay napakarami at gusto nilang iparamdam na sila ay tinatawag na mayroong kakayahan. Dahil dito, gaya na sabi natin, ang natira lamang doon ay isang libo at ang, ang uh, tinatawag na tatlong daan ay bumalik kasama si Al-Aknas bin Shuraik at ganoon din ang Banu, uh, Banu Zahra. Nung nalaman ito ni Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam, ay kinausap niya. nalaman ito ni Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam, ay uh, kanin kinausap siyempre ang kanyang mga sahaba at inutusan niya na sila ay uh, mag-ayos, huh? Mag-ayos upang sila ay makipaglaban. At uh, dahil dito, ang uh, kabilang sa kinausap, huh? kinausap si ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam uh, ang mga sahaba nagsalita si Abu Bakar at nagbigay ng suporta na tutulong kahit sa anong paraan susuportahan nila si propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na makipaglaban sa Badr. Ganun din nagsalita si Omar. ganun din si Miqdad. Ah, sila ay nagsalita na sila ay tutulungan nila si propeta, susuportahan nila sa anumang desisyon ni propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngunit sila ay halos lahat ay taga-Makkah. Ngunit ang gustong marinig ni propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay ang mga taga-Madina dahil sila ay nagbigay ng pangako kay propeta sallallahu alaihi wasallam na kanilang susuportahan si propeta na didepensahan sa lugar na Madina. Pero sa labas ng Madina, hindi nila ito uh, naipangako. Ngunit, nung nalaman ito ng mga uh, ng, uh, tinatawag ng mga taga-Madina, na, si, na, si, Propeta ay naghihintay mula sa kanila ay tumayo itong si Saad bin Muad. Saad bin Muad at kanyang sinabi na kami ay naniwala sa iyo, kami ay uh, tinatawag na uh, nangako sa iyo kaya anuman ang gusto mo ay susunod kami at kami ay nangangako na ikaw ay susundin namin at susuportahan namin dahil dito ay tuwang-tuwa si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at sila ay pumunta sa Badr upang uh, upang makipaglaban sa pagpunta dito ng mga taga Makkah sa pamumuno ni Abu Jahal. Kabilang din sa nabanggit natin mga ulama ito ay nangyari itong labanan na ito ay nangyari sa Asabi As Ashar pang labing pitong araw sa buwan ng Ramadan sa pangalawang taon ng paghijira ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Noong magsimula na ang labanan, ang nakasanay ng mga Arabo, ito ay sahanay ng mga Muslim, ito ay sahanay ng mga Quraysh, mga hindi man na palataya ng mga Quraysh. Sahanay ng mga uh, mga Muslim, hanay ng mga hindi Muslim, lumabas sa sahanay ng mga hindi Muslim, itong si Utba Uh, bin rabi'ah si shayba bin rabi'ah at saka si alwalid bin utbah kabilang sa mga pinuno ng mga quraish sila ay gustong uh makipaglaban dahil bago ang labanan ay mayroong lalabas doon ng mga matatapang malala uh, uh, malalakas na mga leader nila upang uh, ito ay maging uh, tinatawag na unang labanan huh? dito nagsisimula ang unang labanan at lumabas naman sa hanin ng mga Muslim si Auf uh, ibn al-Harith at saka si Muawad uh, ibn Harith at saka si Abdullah bin Rawaha. Si Abdullah bin Rawaha. Ngunit sinabi ng mga Quraysh na gusto namin ay yung mga katulad namin. Mga katulad namin ng na mga taga makkah sa mga kamag-anak namin. At dahil dito, inutos ni Propeta Muhammad SAW na lumabas si Ubaidah binil Harith ganun din si Ali bin Abi Talib at saka si Hamza si Ubaida ay, ay pinsan ni Propeta sallallahu alaihi wasallam din si Ali pinsan ni Propeta sallallahu alaihi wasallam si Hamza naman ay tito ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at ang unang kanilang paglalaban ng tatlong hanay itong tat, uh, sa hanay ng mga hindi Muslim ay tatlong tao at sa hanay ng mga Muslim ay tatlong tao ay lumabas at naglaban itong si uh, Hamza at saka si Shaybah at napatay ni Hamza si Shaiba. Ganun din si Ali, napatay niya si Al-Walid bin Utbah. Ngunit si Ubaida ay natamaan. At ganun din si Utbah na kanyang kalaban ay natamaan din. At napatay naman na ni Hamza at saka ni Ali si Utbah bin Rabia. Hanggang sa uh, si ano naman si Ubaida na pinsan ng propeta sallallahu alaihi wasallam ay natamaan siya at pang ilang araw ay namatay din. At na nangyari na ang labanan. Dito, nagalit ang mga hindi mananampalatay na ang Quraysh, kaya sila ay nakipaglaban sa mga Muslim dito na nangyari yung labanan. At ang propeta sallallahu alaihi wasallam ay siya ay nanalangin, tinaas niya kanyang kamay na nalangin kay Allah subhanahu wa ta'ala na tulungan sila ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ito ay yung uh, uh, ng pagpapakita ng ng uh, pagpapakita ng pagpapakumbaba at paghingi ng tulong sa dakilang tagapaglikha. Kaya uh, kabila sa nabanggit sa banal Quran na sinabi ni Allah inni ma'akum fathabbitu alladhina amanu saulqi fi qulubil alladhina kafaru ar-ru'b Kat, uh, katutuhanan nakasama nyo kami fatathab uh, fatathabbitu fathabbitu ha kayo ay uh, tinatanong maging matatag ha uh, patatagin niyo ang mga mananampalataya dahil tunay na makakaramdam, ipaparamdam namin sa mga hindi mananampalatay ang takot. Dahil dito, ay kabilang sa mga nabanggit ng ating mga ulama na mga nangyari dito ay ang kwento ni Ibn Abbas simula nung labanan sa pagitan ng mga Muslim at hindi mga Muslim ay uh, sinabi ni Ibn Abbas na sa tuwing nakikipaglaban ang mga Muslim sa mga hindi man palataya, ay nakikita nila o nararamdaman nila ang tunog ng mga kabayo pero wala silang nakikita at nakikita nila ang mga hindi mananampalataya na bigla kapag sila ay nakikipaglaban na doon ay biglang natutumba at natatamaan ang mga kalaban na wala silang nakikita na tinatawag na mga uh, ibang mga nilika o um, ibang mga tao kaya sinabi ni Propeta SAW na ito ay mabuting balita dahil dumating si Jibril at ang mga iba pang mga anghel na sila ay inutusan ni Allah subhanahu wa taala sa labanan na ito at dahil dito Kabilang din sa mga naikwento, yung dalawang uh, dalawang binata na kanilang tinanong si Abdurrahman bin Auf na kanilang tinanong kung ano ang itsura o nasaan si Abu uh, Abu Abu Lahab hmm? itong si Abu Lahab at sinabi, nagtanong si Abdurrahman bin Auf, bakit niyo hinahanap si uh, Abu Lahab? Kanilang sinabi na dahil siya ay nagmumura, ha? minumura na si Propeta sallallahu alayhi wa sinasaktan at pinapahirapan niya, kaya gusto namin na kami mismo ay papatay sa kanya, subhanallah. Dahil sa kanyang ginagawa na hindi magaganda kay Propeta sallallahu alayhi wa Dahil dito, nung nakita ni Abdurrahman bin Auf, kanyang sinabi na yan si uh, Abu Jahl at itong dalawang ito ay pinuntahan nila at sila ang pumatay kay Abu Jahal. At kabilang din sa mga nangyari ay ang resulta ng labanan ng Badr ay nanalo ang mga Muslim sa tulong ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uh, ang kanilang bilang ay isang uh, isang libo itong mga hindi mananampalataya at ang mga Muslim ay tatlong daan. Ngunit sa tulong ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ay nanalo ang mga Muslim at hindi sa kanilang kakayahan bagkus ito ay sa pamagitan ng tulong ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ang namatay sa mga Muslim ay labing apat at ang namatay naman sa uh, mga hindi ng Quraysh ay pitumpo, 70. At ang nabihag naman sa kanila sa mga hindi palatay ay pitumpo, pitumpo. At kabilang sa mga namatay doon ay halos lahat ng pinuno ng mga Quraysh. Subhanallah. Yan ay tulong ni Allah subhanahu wa ta'ala na lahat ng pinuno uh, pinuno ng mga Quraysh ay namatay. Yung mga, mga pinuno nila ay namatay sa labanan na ito. <clears throat> Kabilang din, uh, sa nangyari ay uh, dumating ang isang lalaki na si uh, uh, Hisman bin Abdullah Al-Khuzai na siya ay pumunta sa Makkah. Nung no, siya ay pumunta sa Makkah, siya ang unang bumalita sa nangyaring labanan. At sinabi niya na namatay si Utbah bin Rabiah, Shaybah bin Rabiah, si Abu Jahal at si Umayyah bin Khalaf. Yan ang mga pinuno ng mga Quraysh. Sinabi uh, sinabi ito ni uh, Safwan bin Umayyah. Si Safwan bin Umayyah sinabi niya na nasa tamang kaisipan ba ito? Tama ba ang sinasabi ng tao na ito? Tanungin niyo siya kung nasaan ako, ano ginagawa ko. Sin sinabi niya na tinanong ng mga tao, uh, nasaan si Safwan? Ano ginagawa sinabi niya? Sabi niya siya ay nakatayo, uh, nakaupo sa lugar na yan at uh, siya ay nakikinig. At subhanallah, hindi nila mapaniwalaan ang nangyari. Halos lahat ng pinuno nila ay namatay sa mga panahon na ito. Si Uthman bin Affan, si Uthman bin Affan, na asawa niya ang anak ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na si Ruqayyah. Si Ruqayyah, anak ni Propeta sallallahu alaihi wasallam ay hindi nakasama sa labanan ng Badr dahil sila ay inutusan ni Propeta kasama si Usama bin Zaid. Usama bin Zaid inutusan ni Propeta sallallahu alaihi wasallam si Usama bin Zaid at saka si Uthman bin Affan na manatili sila sa Madina dahil sa panahon na ito ay nagkasakit si Ruqayyah na anak ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at noong sila ay uh, nasa labanan nasa labanan ng Badr ay nabalitaan nila ang pagkamatay ni Ruqayyah uh, pagkamatay ni Ruqayyah at dahil dito isa sa mga dahilan kung bakit hindi nakasama si Uthman bin Affan dahil siya ay pinaiwan ni propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam upang bantayan ang kaniyang asawa na si Rukayya na anak ni propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang nangyari naman sa mga bihag ay inutos ni uh, inutos ni propeta sallallahu alaihi wasallam sa pamagitan ng payuh ni Abu Bakr as-Siddiq na uh, tinatag na magbigay sila ng uh, bayad. Pwede nilang bayaran ang kanilang sarili, ha? Uh, yung tinatawag na Uh, yufad, uh, fidya uh, Pwede sila mabigay ng Fidya Para mabayaran nila ang kanilang sarili Upang sila ay makalaya uh, Yan ang nangyari May iba sa kanila na binayaran nila ang kanilang sarili Sa pamagitan ng pagtuturo sa mga Mga muslim at ang iba naman sa kanila Ay uh, Natiling nagbibigay ng uh, Tinatawag ng mga gawain Para sa tinatawag ng mga muslim Upang yun ang maging kalayaan niya Sa taon ng Uh, paglabing dalawang taon ng Hijri sa taon na ito ay inutos kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang uh, pag-ayuno sa buwan ng Ramadan. So ang pag-ayuno sa buwan ng Ramadan ay pagkatapos ng labanan na ito ay inutos kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang uh, tinatawag na uh, pag-ayuno. Sinabi ni Allah, ya ayuhal ladina amanu kutiba alikum as kama kutiba ala ladina min kablikum la'alakum tattaqun suratul Baqarah na ipinaguto sa inyo ang pag-ayuno na katulad ng pag-obliga sa mga nauna sa inyo upang kayo ay magkaroon ng takot kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kabilang sa mga nangyari pagkatapos ng labanan ng Badr, ang labanan ng Badr ay napakalaking uh, bihaya ito sa mga Muslim kung saan sila ay nagtagumpay uh, sa, sa labanan laban sa mga hindi man mananampalatayang Quraysh. Kabilang sa mga uh, inaalala ng mga taga-Makka, nakasama dito si Umair, Umayr bin Wahab al-Jumahi at saka si Safwan bin Umayyah. Habang sila ay nasa Makkah, nasa Kaaba, sila ay nag-uusap at inaalala nila yung mga nangyari. Sabi nila ay, wala nang magandang kabutihan pagkatapos nila. Wala nang magandang mangyari na mga alaala pagkatapos ng pagkamatay na kanila mga pinuno. At dahil dito ay sumang-ayon naman dito si Umair at kaning sinabi dahil si Umair, ang isa sa mga anak niya, ay nabihag ng mga muslim. At dahil dito sinabi niya na kung hindi lang, ha, kung hindi lang uh, uh, meron akong utang at meron din, uh, meron akong mga anak na walang mga ngalaga sa kanila, ay tunay na pupunta ako sa Madina at papatayin ko si Muhammad. Yan ay kanyang sinabi. At ito ay pinanghawakan ni Safwan. Sinabi ni Safwan na kung, yan ang problema mo ay ako ang magbabayad sa mga utang mo at ako magangalaga sa mga anak mo. Basta sundin mo lang, gawin mo lang ang sinabi mo. At sinabi ni Umair, ha? sinabi ni Umair kay Safwan habang sila nag-uusap, na itago mo itong napag-usapan natin. Hindi ito lalabas. Tayong dalawa lamang. At sumang-ayon dito si Safwan at naghanda naman si Umair at siya ay naglakbay papunta ng Madina. Nung siya ay dumating na sa pintuan ng masjid, nakapasok na siya sa Madina, mayroon siyang espada at nakita siya ni Umar, Sinabi ni Umar na yan ikalaban ni Allah. Kaya uh, pinuntahan siya ni Umar at kanya itong uh, tinatawag na uh, niyakap sa likod upang hindi makagalaw dahil siya ay mayroong tinatawag na hawak na uh, hawak na espada. Ngunit sinabi sa kanya ni Propeta sallallahu alaihi wasallam na siya ay palapitin niyo sa akin. At uh, sinabi niya na ano ang dahilan ko bakit ikaw ay mayroong espada? Uh, sinabi ni uh, Sinabi ni Umar na tunay na hindi nakabigay sa amin ng tulong ang aming mga espada katulad ng nangyari sa labanan sa Badar. Kaya uh, hindi sabi niya dapat uh, maging ano, maging uh, bahala sa inyo yung tinatawag na uh, aking espada. At dahil dito tinanong siya ni Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam, sabi niya Umar, magpakatotoo ka, ano ang dahilan kung bakit ka nandito sa Madina? Sinabi niya na dahil sa aking anak na inyong nabihat, sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wala bang ibang dahilan? Wala bang ibang dahilan? Sinabi niya na wala ang ibang dahilan maliban sa gusto kong kunin ang anak ko na inyong nabihak. Ngunit sinabi sa kanya ni Propeta sallallahu alaihi wasallam kabilang ito sa himala ni Propeta sallallahu alaihi wasallam sinabi, ano naman ang inyong pinag-usapan kay Safwan? Habang kayo ay nakaupo sa lugar na ito, inaalala nyo ang nangyari sa Badr at pagkatapos sinabi niya na ganito at sinabi mo na ganito at pagkatapos ay tinago nyo ito. Subhanallah. Kaya sinabi agad, sinabi agad ni Umair na katotohanan na ikaw ay sugo ni Allah. Ako ay naniniwala na ikaw ay sugo ni Allah. Kaya siya, ay nagmuslim na sinabi niya ang ashadu ashadu la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Siya ay nagsyahada. Dahil doon ay akaniyang uh, kanyang napagtanto na tunay na propeta si propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanyang sinabi na walang nakakaalam sa amin maliban sa, sa amin dalawa sa aming pag usapan Kaya ito ay himala na ipinalam ni Allah subhanahu wa taala sa pamamagitan ng Angel Jibril kay Propeta Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ang nangyari sa kanilang usapan at dahil dito naging dahilan ng pagmumuslim ni Umair bin Wahab at siya ay bumalik sa Makkah pagkatapos kanilang sinabi na siya ay nagmuslim at uh, siya rin ay nagbahagi ng mga ng mensahe ng Islam sa ibang mga uh, ibang mga tao doon at may mga tumanggap naman uh, kabilang din sa nangyari sa taon na ito pagkatapos ng labanan ng Badr ay ang ang uh, pagpapaalis ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa isa sa mga tribo ng mga Hudyo sa Madina na sila ang Bani Kainuka. Ang isa sa mga dahilan nung dumating si Propeta sallallahu alaihi wasallam pagkatapos ng labanan sa Badr ay nangungut siya itong mga Hudyo at kanilang sinasabi dahil sinabi sa kanila ni Propeta sallallahu alaihi wasallam na Uh, o kayo na mga Hudyo, kayo ay mag magmuslim uh, mag upang hindi kayo uh, mapahamak mapahamak At dahil sa uh, bagay na ito, sinabi ng mga Hudyo na huwag mo kaming subukan Dahil kami ay uh, malala mala malalakas at hindi katulad ng mga Quraysh na walang alam sa pakikipaglaban Wala kayong kalaban-laban sa amin, sila ay nagmalaki, nagmayabang at sa kanila yung aya na sinabi ni Allah, "Qul na ladina kafaru satughlabuna wa tuhsharuna ila jahannam," sabihin mo sa mga hindi mananampalataya na sila ay matatalo at sila rin ay itatapon sa impierno. Ganun din na nabanggit sa hadith na uh, isa sa mga dahilan ay merong isang babaeng Muslim na siya ay nagtitinda. Siya ay mayroong paninda na gusto niyang itinda sa uh, palengke na pagmamayari o yung lugar ng mga uh, huju na Bani Kainuka. Itong Bani Kainuka. At dahil dito, ay gusto siyang gusto na mahujo na tanggalin ang kanyang hijab, yung kanyang takip sa kanyang mukha at ulo para makita nila. Hindi siya pumayag at dahil dito itinali nila habang hindi niya alam, isa sa kanila yung kanyang takip sa ulo, yung takip niya sa uh, tinatawag na isang lugar isang bagay na at noong siya ay tumayo ay natanggal ito at nakita ang kanyang mukha ang kaniyang tinatawag na aura at dahil dito ay siya ay sumigaw at uh, nung narinig siya ng isa sa mga muslim ay pinatay niya o kaniyang at uh, tinatawag na napatay itong tinatawag na gumawa nito at dahil dito ay napatay din ha, napatay din ng mga hudjud itong Muslim na ito. Dahil dito ay inutos ni Propeta sallallahu alaihi wasallam na palibutan nila ang uh, Banu Kainuka. Ito ay sa buwan ng Syawal sa pangalawang taon ng Hijra at nanatili ng labing limang araw ang kanilang uh, kanilang uh, tinatawag na uh, pagpunta doon sa tinatawag na lugar ng Banu Kainuka ang mga sahaba ang kasama nila si propeta sallallahu alaihi wasallam hanggang sa natakot ang mga Hudyo at sila ay nakipag-ayos at sinabi nila kay propeta sallallahu alaihi wasallam na sila ay susurrender at kung anuman ang gusto ni propeta ay susundin nila hanggang sa kinausap sila o kinausap ni Abdullah bin Abi uh, Abdullah bin Ubay uh, Abdullah bin Ubay Ibn Salul, ito yung pinakapinuno ng mga munafikun o yung mga mapagkunwari. Na kinausap niya si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam hanggang sa ilang beses niyang kinausap na ito ay sinabi niya na ito ay uh, uh, ibigay mo sa akin. Kumbaga uh, ibalato mo sa akin. Kumbaga ay uh, ito ay dahil ang mga hudyo na ito ay kabilang sa mga kasamahan ni uh, Abdullah bin Ubay. At dahil dito, dahil sa pakikipag-usap sa kanya, ni Propeta o oh, ni Abdullah bin Ubay ay uh, ito ay ibinigay sa kanya ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaya uh, sila ay at tinatawag na inutos ni Propeta na paalisin sa lugar na Madina at hindi sila pwede na pangalagaan papasukin muli sa Madina at sila ay umalis sa Madina papunta ng Sham ngunit uh, hindi na sila pwedeng bumalik doon at hindi sila pwedeng pangalagaan papasukin sa Madina. Sila ay dahil nanganganib Ah, ah nangangadip ang, ang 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 mga ah, Muslim sa kanilang tinatawag na pananatili sa lugar na Medina. Dahil sila ay ah, mapagmalaki, ganun din na sila ay ah, maari makipagtulungan dahil sa kanilang galit sa mga Muslim, ganun din kay Propeta s.a.w., ay maari makipagtulungan sila ah, sa tinatawag mga ng mga hindi ng nanampalatay Quraysh katulad ng ginawa ng ibang u gagawin ng ibang mga mga Hudyo. Dahil dito ay hindi sila uh, pinerusahan ni Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam maliban sa pinaalis sila sa lugar na uh, Madina at sila ay pumunta ng lugar na siya. At uh, ako po muli ay nagpapasalamat sa inyo, sa inyong patuloy na pagsubaybay, inshaAllah sa sunod nating pag-aaral, ay ang labanan na nangyari sa labanan ng Uhud pagkatapos ng labanan ng Badr. At uh, sa lahat pumuli nang bumati sa inyo, ng Assalamualaikum, Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nawa gati pala ang kayo ni Allah subhanahu wa ta'ala at nawa hiling natin kay Allah subhanahu wa ta'ala na tayo ay nakapulot o nakakapulot ng aral sa talambuhay buhay ni Propeta sallallahu alayhi wa sallam at ito ay maisa buhay natin. Hanggang sa muli, assalamualaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.